I give you my heart. Hi guys! Kain po ulit tayo. Kamusta po kayo? Kakain na naman kami. Labong na naman. Labong na naman. Pero ibang luto. Kwan siya. Ginataang. Tsaka adobong adidas. Nakamay. Anong kamay? Napaa. Paanang? Manok. Ito manok ko! Ito! Tama ito yung manok ko. Ay, oo. Picture. Picture niya. Kain po tayo. Kami tatla na gulay. Ma, tatlo lang na gulay na ganito. Yan din. Kasali ka tatlo din na ganyan. Tatlo. Labo. Kain pa tayo. Mama, ganda magsisipid. Ginataang labong? Kamayin mo na. Ha? Paa. Malambot siya kasi nilagay ko siya sa pressure cooker. Pressure cooker? Ay, kasi masarap. Malambot. Huh? Huh? Mama. Mainit pa. Bagong luto. Bagong luto pa. Niluto. Mainit pa. Ma, malapit to si kaya hindi kayo makita. Saba? Please. Saba. Uy! Sitaw. Aba sitaw. May sitaw siya. Sitaw. Sabi niya, sitaw. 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 Ay, may sitaw. At sitaw at sito ang pangalan niya rin. Sito at sitaw. Ano yung sito? Yung sito. Yung sitaw. Wow, makainin tayo dalawa. Pagbuto ng manok, gusto ko yung sinisipit ko ngayon sa... Ako ayaw ko. Ang sarap kasi na yung ayaw mo kumain ng ganito. Saan kumakain ng lotus eh? Sarap. Para manghang sarap. Tinakan ko. Mama.
Buto, hindi mo alam kay. Hindi niya alam kay. Ipanan kita. Tubig. Kumaka akong kainin. Parang galon na ha. Kamay mo, tapos. Mama, parang paa natin. Parang paa. Ganyan ba paa mo? Diba? Sarap ng buto. Mm. Masarap tapakin to eh, kahit kapag barbecue. Pero masarap din yung ulam. May sawag siyang pritong tilapia. Maduro. Malilit kasi yung parang dried tilapia. Masarap yung sitaw. Tapos, masitaw pa. Ito kan. Ulit. Bilog. Lakmak. Walang awa. Ito. Papansin niyo po kung bakit lagi may labong. Kasi panahon ng labong. Marami kasing labong. Kawayan. Wala nga may estimates. Ata. Lupa ko.
ubos. Sila. Mabawal ka mo. Mabawal ka mo. Mama. Kamusta ka pa? Namating naman ka. Namating naman ka. Ang labong. Hindi natin maubos. Hindi natin maubos? Opo. Bakit naman ka?
lalaki kung hindi mo ubusin ng kunti. Tapos, malaki na nga ako. Tapos, malaki ako. Kung may nakangkate, lalaki na. Hindi mo ito naubos. Hindi ka lalaki. Tapos, hindi ka gaganda. Tapos, hindi ako. Tapos, nanay na ka. Oo, nanay ka talaga. So, unanay? Ha? Hindi unanay? Ha? Ha? Gusto mo maging unanay? Ha? Ha? Ang dami ko nang pinagbuton. Basta ako. Kakandit lang na ang basta ko dam, amaram. Kumata naman kapalit ang kanya. Ako sa bahay. Masih nang gatas mo. Sarap kapag yun. Ang sarap pa bakit? Ma'am, ang sarap pa bakit? Matamis-tamis siya pag may oyster. Ang sarap. Kapag ang tapos talaga, pang hindi ako sasarpan, hindi na matamis. Sa ganyan. Ang kumain ako ng... Magkatamis din. Ang kumain ako ng... Ano? Nulit na naman. Ang kumain ako ng... Lodos. Lagi ako... Hindi ako masasarap ng ganyan. Noodles? Ha? Ha? Noodles. Tumay sabaw. Bawal yun. Hindi ako... Ang kakanggulo. Ang ako... Nangabangagulat. Ang dami. Ang ito. Tapos na ako. Mamam namin patay mong palay. Sama ba? Sama ba? Hindi na. Sama ba? Bakit? Kasi wala akong sama. Papakin ko ito masarap. Kamayin? Hindi po. Dami mong kain mo para kuhan. Tumaba ka. Ay, marap. Okay? Ha? Kay. Okay, marap. Apo. Ang naman sarap. Wangan.
Bye-bye na kayo. Yan po guys. Tapos na po kami kumain. Bye-bye! Sana po nagustuhan yung aming video. Please subscribe. At bukas